Hi everyone mga sisi! So once again, another unboxing and haul for today, for this vlog. So meron akong parcel again from Shopee and this is it. I'm going to share this to all of you. So if you are interested, then please stay tuned and happy watching! Ang lakas po ng ulan! Hi everyone! Welcome to our channel! So for today, ang lakas po ng ulan, huwag nyo na lang pong pansinin kasi wala pong makakapigil. Ako po ay magbablog pa rin. So yeah, I hope all of you everyone have a nice day. And today, simple lang yung vlog ko. As usual, ako po ay mag-unboxing and haul sa inyo. So I'm going to try my best na madali yung vlog ko ngayon kasi nga na umuulan and marami pa akong gagawin. And before that, let me shout out some of my subscriber here na nag-attend nung last few days ko na quiet live stream. So, yeah, there you go. Baka isa ka sa nandito sa listahan ko. Shout out to MRS Su Cooking. Shout out to Granny Chari Prudente. Hello, Granny. Shout out to Merna and Shiol SK. Hi, Sissy. Hi. Shout out to Akil's Life in USA. Shout out to Chad May. Shout out to Aisagan. Shout out to Yolanda Loyola. Thank you, Sisi. And shout out to Buhay Taxi Driver Vlogger. Shout out to Pinay DH Vlog. Shout out to Tani Oroban. Hello. Shout out to Jen Gatchalian 27. Hello, Sisi. Shout out to Mabids. Hello. Shout out to Andong. Shout out to Artimencos Vlog. Guapa. Shout out to Filipina Multitasker, hello, and shout out to the Night Lovers, hello Sis Loves, and shout out to Lani Paris. And of course, shout out to all of you, my beloved subscriber, my Mars Life family. So thank you everyone for always being there to support my channel. So yeah, let's start my unboxing and happy watching! Ayan, napakalakas po ng ulan kasi nga may bagyo. And nasanitize ko na po ito kanina. And na-order ko po ito sa Shopee. So, last 2 days na siyang dumating. And ngayon lang ako nagkaroon ng time na i-unboxing siya. Despite na umuulan, wala akong pakialam. Kasi gusto ko nga siyang buksan na. So, yeah, bubuksan ko po siya. So, kumusta naman kayong lahat? I hope all of you is happy and safe. Especially ngayon na may bagyo, di ba? Mag-ingat po kayong lahat palagi. So, inside, ito po yung laman. Ayan. So, kita niyo ba? Ayan. So, ito po. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, no more. Wala na po siyang laman. 6. And, yeah, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, lahat po ito ay 6 pieces. So, ano po ito? Ito po ay booty band. Yung hip resistant. Tama ba? Yung pinapasok dito sa my hips na pwede siyang pang-exercise na glutes exercise. So, ang tawag nito ay ano ba? Ang tawag nito ay Aulikes. Aulikes protect each and everyone who love sport. So, ito po siya. Ayan. Ang made po ito sa China. As usual, sa China. So, ang brand niya, Aulikes. So, ang resistant po nito ay medium. Medium po siya. So, ito ay isa lang. And, itong 5 ay pare-parehas na ang kulay. Green. Bakit hindi kita? Ayan.
Pangit yung lightening ko. Ilaw. So, ayan siya. Kita nyo ba? So, ayan siya. Ayan. Yung mga mahilig mag-exercise ng booty band, ang style nito ay para siyang rubber and maganda siya. So, naka-ziplock po siya. Hindi ko po siya mabubuksan kasi pangtinda ko po ito. In-order ko po ito at ititinda ko po. So, yeah. So, ayan. Yung pink na medium size, isa lang. Kasi ito po ay hindi ko paninda. Ito po ay para sa akin. Kasi, yung small, hindi na siya okay sa akin kasi kumbaga naging malakas na ako, kaya kailangan dito na ako sa medium. And yung large meron ako sa baba, yung yung ano siya, para siyang elastic. Ito kasi parang may pagka-rubber, kaya medyo I think mas matibay siya. So dahil ito ay sa akin, gugupitin ko na. Pero yung mga green, hindi ko bubuksan po kasi pangtinda ko po yan. Ito ang pin sa akin. So, ito po siya. Ayan, made in China. Ang mga nakasulat, hindi ko maintindihan. Ang naintindihan ko lang, our life, protect each and everyone who love this sport. So, ang tawag dito ay, di ba booty band ang tawag dito? Ayan. Resistant band. Ayan. Medyo may amoy, sobrang matapang ang amoy. Tapos yung loob niya, ganyan. Ito yung magpo-provide para hindi siya magdula sa hita mo kapag sinuot mo. Hindi siya slide. And ito yung labas. Ito yung labas. Pwede mo siyang, maraming exercise moves ang pwede mong gawin dito. Pampa-curve ng hips, pampalaki ng booty, ayan. Pampa-strong ng mga ano natin, tuhod, ayan, ganito. Basta marami siyang exercise na pwede nyo itry ito at ipalo nyo yung mga batikang mga gym instructor sa YouTube o yung mga fitness instructor. So, ganito. Same lang siya nitong green. Yun nga lang, ito po ay small. Kumbaga, lightweight. Ito na yung pinaka-super lightweight. So, ito ang mga ititinda ko. Pare-parehas lang sila. 5. Ayan. And, ito yung akin. Excited na akong itry. And dahil medium po siya, medyo matiga. Siguro, kapag hindi ka sanay, baka sumakit ang likod mo once na. Kasi hindi ko nga siya ma-pull ng ganyan tigas. O, paano pa kapag sinuot mo to sa mahita mo, tapos itry mo yung glute exercise. Stretching muna bago mo gawin or else, nako, pakababalian ka ng ano. Kinabukasan, hindi ka na makatayo. Super higpit. So, maganda siya kasi makapal compare dun sa iba na talagang ano. So, ayan. May na po sa gustong magpalaki ng puwet. Sorry. Magpalaki ng booty. Ayan. Gumamit kayo nito para maging super, super sexy. Ayan. Ayan siya. Ang ganda. So, ito ay, itong lahat ng small ay paninda. Yung pink sa akin. So, that's it my vlog everyone. Kung may katanungan ka, mag-comment ka lang down below. And thank you everyone for watching. And see you on my next vlog. Ayan.